ito GROK, usdt nalagpasan na ang et8 short na ba oy Huwag basta-basta nag-show short. Alam nyo po, okay, ito ha, para doon sa mga bago. Sa kaming mga veterans, yung mga matatagal na dito, meron po tinatawag dito na high means higher. Pag na-break yung all-time high, ibig sabihin, wala ka nang tinitignan na resistance doon sa chart. So, a lot of newbie traders, pag nakita, oy ang taas na nito, all-time high na. Breakout ni all-time high. start mag-short kahit walang setup. Okay? Kailangan po, hanapin nyo muna yung setup bago nyo i-short. Eh, wawasi-wasi kayo nito. Ano yung signal? Bakit tayo mag bakit ka magsu-short dito? Wala. Dahil lang na break pag nag-break wala na resistance siya sa taas. Kaya delikado po, no? wag basta-basta mag-short. O, oh, even sa tipay natin, sa 4-hour time frame, oh, long yung huling signal. Wala. Okay? Mas pinadali natin yung buhay ng mga tipay natics natin kasi si tipay may binibigay na signal. Depende sa time frame na gamit nyo, pero tinest natin to sa 4-hour time frame. 4 hour one day no. Pag bumababa po kayo, magkakaroon niya ng ay okay, magkakaroon po 'yan ng iba't ibang klase signal. But the key is ito po, ha? Ah, tingnan niyo yung trend. Akyat. bak bakit kita issue short? Bakit kita issue short? Eh, yung, yung long signal ko, higher low, yung short signal ko, higher high. Ibig sabihin, yes, may lumalabas na short, pero pataas pa rin siya ng pataas. Pataas ng pataas yung short signal, pataas. po ito. This is trending up. So, pag short mo to, mas malaki yung chance na maipit ka or maliquidate ka compared kung hahanapan mo ng entry ng long. <laughs> okay, follow for more Tito Moves.